Hello guys, kumusta po kayong lahat? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi kung saan man tayo sa sulok ng mundo. Guys, ngayon po ay madali ang luto na naman. Hindi na po ako nag-prepare, diretso na magluto tayo ng pasta. Ayan guys, may butter tayo. Unsalted po yung butter na to. Guys, ngayon po ay sunod natin yung bawang. Guys, ngayon po ay sunod natin yung sibuyas. Hanggang sa mag-brown yung sibuyas. Guys, ayan po ngayon ay lagyan natin ng konting turmeric. Konting cinnamon powder. Ayan guys. Isunod po natin yung breast chicken. Ayan guys. Guys, ngayon po ay lagyan natin konting paprika. Ayan guys. Guys, ngayon po ay lagyan natin magic cubes. At lagyan din po natin siya ng paminta. Guys, ngayon po ay lalagay natin yung rose pasta sauce. Ayan guys, ito po siya. Ito yung lalagay natin. And then, ilalagay po natin yung tomato sauce. Guys, lagyan po natin ng tomato sauce. Ito na siya. Ngayon po ay haluin natin. Guys, ngayon po ay ilagay na natin yung pasta. Ayan guys. Ayan ang pasta ni CJ. Rosy sauce. Guys, ayan na po, luto na siya. Ngayon, ilagay na natin sa lagayan. Guys, ito na po yung pasta na gawa ni CJ. Ayan guys. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Sa mga panonood nyo, maraming salamat po sa mga subscriber ko, mga nagbe-views, mga silent viewers, mga nagko-comment. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, subscribe to my YouTube channel, CJ. Hit the notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga bagong simpleng video. Sa muli guys, see you on my next vlog. Bye-bye. God bless all. Bye.